Mula sa Modified ECQ papunta sa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ, inihayag ni Zambales Governor Hermogenes Jun Ebdani Jr. ang isang proyektong inaasahang magbabangon sa lalawigan at magbibigay ng tugon sa kawalan ng trabaho. Ito rin ang nakikitang solusyon sa taong-taong problema ng pagbaha na pumipinsala sa kabuhayan at ari-arian ng mga bayan na malapit sa tatlong pangunahing river system sa lalawigan. Ang problema ng bansa at ng mga lalawigan ay kung paano makarecover dito sa ating kahirapan ngayon. Sa online briefing ay inihayag ni Ebdane ang desilting at dredging operations sa Bukaw, Maloma, Nakulkol, Santo Tomas River System. Ang tatlong pangunahing ilog ng Zambales ang nagiging daluyan ngayon ng lahar mula sa Bulkang Pinatubo palabas ng Manila Bay. Mula sa pagputok ng Pinatubo na nasa Botolan, Zambales noong taong 1991 hanggang sa kasalukuyan, umabot sa 20 hanggang 25 metro ang taas na naimbak na deposito ng lahar. Ang Bukaw Bridge sa Botolan, nakabara ang buhangin at makikitang malapit ng abuti ng lahar. Ito ang dahilan ngayon ng matinding pagbaha sa mga bayan ng Botolan, San Narciso, San Felipe, San Marcelino at mga karatig bayan. Nung sumabog yung Pinatubo, umabot ng mga 10 bilyon na kubiko, metro. Meron pang mga natitira siguro mahigit na 7 bilyon na metro kubiko na naiwanan dito. Kinailangan na maglagay ng protective dike. Pero dahil sa sunod, tuloy-tuloy na pagbagsak ng buhangin, nagsisira palagi. Natatandaan mo noong 2008, nabutas yung dike dito sa San Marcelino. Aprobado ang panukalang dredging at desilting operation sa inilabas na Department Administrative Order No. 13, Series of 2019 ng Department of Environment and Natural Resources o DNR. Nakasaad sa DAO 13 ang dredging at pagpapanumbalik ng maayos na daloy na tubig sa mga ilog ng Bukaw, Maloma at Santo Tomas Nakulkol at mapadaloy ang tubig baha palabas ng Manila Bay. Pag tinanggal ang buhangin, ipapamigay na lang ba natin yon? Sayang. So ito naman, kung sino magtanggal ng buhangin, ay magbabayad sila sa gobyerno. Ang makikinabang ay ang national and local government, kasama siyempre yung mga tao. Pero maliban sa paghahanda sa kalamidad ay pakinabang ng lalawigan at mga mamamayan mula sa tinatayang 7 bilyong metriko kubikong buhangin. Doon sa tao ay kailangan na merong kakayahan yung mga dredging operators. Sabihin ko na sa inyo na hindi ito'y biro-biro. Kailangan meron silang 1 bilyon na puhunan, meron silang 250 million na cash deposit para siguradong hindi sila nambobola. At para may pambayad sila doon sa mga masisiraan nila, magkakaroon ng 20 million cash bond na i-deposito sa provincial government ng Zambales. Ayon kay Ebdane, layunin sa ilalim ng GCQ na pasiglahing muli ang nananamlay na ekonomiya at makapagbigay ng kabuhayan at trabaho pagkatapos ng 75 araw na lockdown. Ito sa kasalukuyan ang pinakamahabang lockdown na naitala sa mga bansa sa mundo. Dagdag pa ni Ebdane, kailangan na raw tumayo sa sariling paa ng mga Sambalenyo at ang oportunidad ay nakikita ng lokal na pamahalaan sa buhanging matagal na pumiperwisyo sa kanilang lugar. Bahagi ng buwis sa quarry operation ay ilalaan ng lalawigan sa mga programa para sa mga magsasaka at mangingisda. Gayon din ang pagbibigay ng kapital sa pagtatayo ng maliliit na negosyo. Napagtanto natin na ang hirap na dinanas natin nang pumutok ang Bulkang Pinatubo ay siya ngayong mag-aangat sa atin sa dinaranas nating kahirapan na dulot ng COVID-19. Dito sa Pampanga na kabilang sa may pinakamalaking industriya ng quarry, ay nagdedeklara ng halos kalahating bilyong pisong koleksyon kada taon.
mula sa buwis ng quarry ay may bahagi ang lalawigan, mga bayan at barangay. Joey Hernal, CLTV 36 News.